Hello mga Megs! Kong Hei Fat Choi. Chinese New Year ngayon. Kaya, magluluto ako ng Lumpiang Shanghai. Ito ang mga gagamitin ko. 1 kilong giniling na baboy. At saka ito yung mga ingredients ko. Isang maliit na carrot, sibuyas dahon, pidada or bell pepper, at saka sibuyas na puti. Mayroon tayong ano tawag dito? Sesame oil, paminta, and magic sarap. At ito ang apa, tawag sa Tagalog dito. Basta ito yung pambalot sa lumpia. Mag-start na tayo mga Meg. Hindi ako maglalagay ng salt. Magic sarap na lang. Isang magic sarap, ubusin ko to. Okay. Lagyan natin ng paminta. Okay. Maglagay tayo ng, ilagay ko na lahat ang ingredients. Para sabay ko na lang sila i-mix. Ang maganda yung sibuyas dahon. Yung green, yung sa dulo, para mabango ang gamitin nyo. Kasi yung ginagawa ko, iwan ko lang sa iba. Depende sa tao yon. Mix na natin mga Mek. Hindi ako naglagay ng salt kasi baka hindi ko makontrol. Mayroon naman tayong sauce mamaya. Ang chili sauce. Lagyan ko ng konting sugar mga Meg. Ito yung sugar. Kunti lang. Mga kalahating ano lang. Kalahating kutsarita. Okay. Lagyan natin ng sesame oil. Ang mga Chinese nalalagayan ng ano, sa mga pagkain nila, sesame oil. Depende sa iyo kung gaano kadami ang ilalagay mo. Kasi ang sesame oil, pag nilagay sa Lumpiang Shanghai, masarap, mabango. Parang may peanut. Yun. Yan. Bango. Mix na natin mabuti para yung lasa niya pantay. May nag-request nito na ito ang gagawin ko. Itong lulutuin ko, taga US. Mamaya isa-shoutout ko siya. Ito yung first mukbang ko mga Meg. Ito yung idagdag sa food ko mamaya na imumukbang ko. First time ko magmukbang. Bango. Okay. Nagdagan ko konti. Konti pa.
Tapos ito, Megs, ibabalot ko na to. Mag-start na ako ng balot, mga Megs. Ito yung apa natin. Ayan siya. Yan siya. Okay. Start na tayo. Ayan. Lumpia Shanghai. Ito na siya, mga Meg, ang lumpiang Shanghai natin. Ito lang ang matrabaho sa mga paggumawa ng mga lumpia. Kahit anong klaseng lumpia, matrabaho. Pero masarap. Lalo na pag malutong. Mga Meg, first time ko magmukbang. Gusto kong sumali ang mga kumakain, ang sarap kumain. Lalo na si Ace Tambay. Sarap niya kumain ng malulutong na pork. First time ko kasi nung mag-collaborate kami ni Ace, kaya hindi ako marunong. Hindi ko alam yung may nagsa-shoutout na pala. Buti na intindihan naman ako. Matagal pa bago ako matuto. Wala ang nagpapatagal ang pagbalot. Tuloy-tuloy ang balot. Mga Megs, ito na yung ginawa kong lumpia Shanghai. Kinat ko ng maliit. Mag-start na tayo magluto. Dandahan lang ang apoy para hindi masunog kaagad. Ayan. Ayan, mga Megs. Sandali na lang, kakain na tayo. Maliit lang siya pero matagal din iluto. Kailangan yung crispy para masarap. Kailangan. Gusto ko medyo ano siya, golden brown. Ayan, next, luto na. Oh. Gusto pang bumalik. Ayan na siya, mga Meg.
Yan. Lumpiang Shanghai. Ubusin ko na lang to. Hello mga Megs! First time ko magmukbang. Ito yung first time ko magmukbang. Trying hard ako. Kasi may nag-request sa akin na magluto ng Lumpia Shanghai. Sandali. Shout out kay baby of Idol Aryan, Pogi, and Dr. Homan Arar from US. Siya ang nag-request na magluto ako nito. Kaya ito ang imumukbang ko sa ngayon. At saka mayroon tayong pansit, pears, ano klaseng fruit ito? Pomelo. Tapos may salad tayo, vegetable salad, and ito kasi ano ngayon, kung Hei Fat Choi, ito yon ang pagkain ng Chinese. Tikoy. Isang box na. So, sa lahat ng nagmumukbang, para sa inyo to, mag-pray muna ako. Bless us, O Lord, for this thy gift, which you are about to receive from thy bountiful price, our Lord. Amen. Ewan ko lang kung maubos ko to. Ito muna ang ano ko. Ito kasi ano ngayon, Chinese New Year. So kailangan may ano tayo, Chinese ano to. Lumpia Shanghai, tapos may tikoy. At pag New Year sa Chinese, may ayun, uso yan. At saka long life. Oh. Para sa lahat ng nagmumukbang, kain na tayo. Tikman natin ang tikoy. Diba? Kaso lang, maano sa dito. Ito talagang paborito ko. Pansit. Gusto ko lang pansit, ayaw ko ng sahog. Yung pansit at saka magulay-gulay lang. Broccoli. Gusto ko sanang kamayin to. Kaso lang may kunting ano, sabaw. Wala. Crispy pa mga gulay. Nag-aabang ang mga aso. Sabi niya, wag mo ubusin. Sabi na, wag mo ubusin. Tirhan nyo kami.
salad, mga med. Sarap ng salad. Ang anak ko nitong gumawa nito. Nawala ang umay. Dahil sa ginawa yung toast. Mga Meg, hindi ko to kayang ubusin. Mag-fruits na lang ako. First time ko kasi magmukbang, kaya baka nanibago lang. Kasunod. Okay mga Meg. Thank you for watching. Sana i-support niyo yung vlog ko, ang mga luto ko. Supportahan yung channel ko. Dahil bago pa lang ako. At ito, hindi pa masyado marunong. Kain lang po, parang hindi talaga pero nag-enjoy talaga ako. Sometimes, once in a while, magmumukbang ako para maka-join din ako sa iba. Next time, rice naman. Bye mga Med! Ingat! God bless us all.